kaya, siyempre yun na to din eh. Pag wala si Busing, kita ang duha Busing. Bubong, kau ba ni mo bodyguard? Tuwa pa dito, boss. Nag-ipaki pa sa ato mga lagyon. Mas labing maayo. Kamakauman siya sa'yo pag-ipaki. Kay kinanglan yun, nagkaroon yun, pagkalarga tayo dito sa Manila. Sakto kina, boss. Para masikaso ni mo dito ang imong negosyo, boss. Mas maayo yun, kay importante kay kung tambungan dito ato. Kaya nangabot ron ako mga kasosyo dito ato sa negosyo. Boss, pwede yung mga bagahe, boss. Mas labing maayo. Kuha ba ni mo malinti ang sa kabag na kwarta? Wala, boss. Mas labing maayo. Kaya mula ka kita karoon na yun dito ato. Okay, boss. Nangabas ko sa flight sa aeroplano. Andra matanan, boss. Wala problema, boss. Ahangan ang doon ka kwarta. Si Bulldog o si German Shepherd. Tuwa sa imong rest house, boss. Nangatulog. Paniya dire. Apasa. Alalay. Apasa. Areglado. Utro pang alalay. Di ka rin samtang nagpaabot ah. Areglado, boss. Andam perminte. Tara, boss. Nagputi. Ang kilay may mong nagputan. Tuloy kay, boss. Tuloy kay, boss. Ako na kayo nagtut. Kung siya lang tira na, taas kay Chica. Mahurot na itong kilay. Kadugay ba kaya kayo mong itugo? Paabot lang gamay, boss. Huwag kang mainip. A few moments later. Boss, gila sila mo, ani. Kaya nagkuha sa plus sila. Ikaw ko rin pantun. Nanyago na kwarta. Ako ilang ano. Ako na nilang paton. Sige, ato silang aton. A few inches later. Kaya, siyempre yun na to din eh. Pag wala si Busing, kita ang duha Busing. Badi, nasi Busing, basta dia. May Busing. Oh, no. Busing! Unsa ko ning kalaki ha? Kamu may akong gipato dito to, ako na yung gipato ani din ini. German Shepherd! Bulldog! Naunsa naman mo? Ha? Pagkagkahi na kininyong mga ulo ha? Kumusta man mo rin inyong pagbantay-bantay di sa Glorious House? Busing! Siyempre! Di gwardiyan na mo imong rich house. Agar mag-atong ka na ako, biyaan na mo rich house. Kamu, atimanan ninyo ni dinini ha? Kay kami mulakaw mi, mantumik sa Manila. Kanakoy atinan nga meeting. Bantayin ninyo ni kayo ni akong rich house ha? Atimanan ninyo kayo. Okay, boss. No problem. Pero boss, na ako'y maod na tilimadon nga nakita, boss. Unsa nga kalimat on? Nagdamgo mo gabi, boss. Nga samtang nagbiyahe mo, boss, paingon sa airport. Na-disgrasya mo, boss. Pero okay na, boss. Wala ka namatay, boss. Tinuod na boss. Why problema? Buhay naman kami. Okay na. Sige, mga to sa mi. Takit siya, boss. Nagdamgo na pugkog ganiha, boss. Nga samtang nanakay mo sa aeroplano, nakras ang alipano. What? Takurat ko na ng imong damgo. Sa ato pa, nagwardya ka, gasigi kang katulog. Batalan siya, boss. Tinuod na boss. Sige katulog. Sige. Kaya ganahan ko nimo. Kaya matagna nimo ang akong ugma. Tagahan taga. Alalay. Alalay. Sulduhi. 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 Oh my God! Wow! Si Bulldog, atagi pa og 13 months, pakapini pa. Bunusi. Kay maayo nga gwardya. Yes, I don't know if this is true or false. Okay, ka, boss. Di ako bilib ni mo, boss. Pagka maayo gini mo, boss. O tinuod na boss. Apili ko ni. Kano ni, boss? Marumag. Sa'yo magkaya mo bonus. Alalay. Paspasiki hapya. Okay, ka, boss. Imo pagiging pasubraan, boss. Inguna na ako kamayong tao. Basta ang akong gwardya mutugan sa tinuod.
ugma na ka kutob sa trabaho, kaya nitugan man ka sa tinuod, nga ikaw na magwardya, magsige naman di kay katulog, wa man di kay mabuhat. Badi, tinuod na. Football na tanto ha. Wala tayo trabaho ni. Ano ba ni boss? Wala ba kulay trabaho? Boss, maluhay ka boss. Wala ko lain trabaho boss.